February 15, 1982, 166 miles off the coast of Newfoundland. Sa gitna ng isang matinding bagyo, tumaob ang pinakamalaking drilling rig sa buong mundo. Lahat ng 84 crew king sakay nito nawala. At ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano ang tinawag na Unsinkable Ocean Ranger ay naging isa sa pinakanakamamatay na maritime disaster sa kasaysayan. At habang iniisip mong imposible, mas lalalim pa ang kwento. Para maintindihan kung ano ang pagkakamali, kailangan nating bumalik sa simula. Dahil dito pa lang, may mga senyales na hindi napansin. Isang shipyard sa Japan. Gumagawa ang Mitsubishi Heavy Industries ng isang bagay na hindi pa nakita ng mundo, ang Ocean Ranger. Nang ilunsad ito, hindi makapaniwala ang mga tao. 396 feet ng haba, 337 feet ang taas, mahigit 25,000 tons ng bakal na lumulutang sa karagatan. Parang imposible na may mangyaring masama, pero hintayin mo. Pagsapit ng 1980, nakaistasyon na ang Ocean Ranger sa labas ng Newfoundland, naghahanap ng langis. Nakaligtas na ito sa mahigit 50 major storms, kaya buo ang tiwala ng crew. Sa isip nila, kung nakayanan noon, kakayanin ulit. At dito nagsisimulang maging delikado ang lahat. Para maintindihan ang susunod na mangyayari, kailangan mo munang malaman kung paano nananatiling lumulutang ang ganitong kalaking estruktura. Ang mga semi-submersible rigs tulad ng Ocean Ranger ay lumulutang gamit ang 8 giant columns. Sa loob ng mga column na ito ay may ballast tanks. Sa pamamagitan ng pagkontrol ng tubig sa bawat tank, nananatiling pantay ang rig. Simple sa papel, komplikado sa totoong buhay. Ang utak ng sistemang ito ay isang maliit na silid na nakapwesto sa isang forward column. Ito ang ballast control room. Isang operator lang ang nagmo-monitor ng mga pump at balbula. Tinitiyak na stable ang rig. Isang tao lang, isang silid, isang maling desisyon, at dito lalong tumitindi ang tensyon. Narito ang kakaibang desisyon sa disenyo. Naglagay ang mga engineer ng 4 na salamin na bintana sa silid na ito para makita ng operator ang mga alon. Isipin mo, gumagawa ka ng silid malapit sa waterline, sa gitna ng malalakas na bagyo. Tapos lalagyan mo ng salamin. Parang maliit na detalye. Pero minsan ang mga maliit na detalye ang nakakamatay. Ilang taon na nag-operate ang rig nang walang problema, walang insidente, walang babala. Noong February 14, 1982, nakatanggap ang crew ng weather report. 90 mile per hour na hangin. 37 foot na mga alon na diretso ang tama sa kanila. Malinaw ang babala, pero may maling pagkaintindi. Isang kritikal na pagkakamali. Maling naintindihan ng crew ang forecast. Akala nila ang hangin ay mga biglaang bugso lang. Hindi tuloy-tuloy. Ayon sa manual, kapag ang sustained winds ay lumampas sa 70 miles per hour, kailangang itaas ang rig at ang mga glass porthole nasa ibabaw lang ng waterline. Pagsapit ng gabi, nagwawala na ang bagyo. Ang mga kalapit na rig ay nag-ulat ng 65 feet na pader ng tubig. Isipin mo ang lakas noon at isipin mo kung ano ang susunod. 7:45 p.m. Isang napakalaking alon ang bumangga sa forward column. Basag ang porthole. Bumulwak ang tubig dagat papasok sa silid. Walang babala. Walang oras. Nabasa ang mga control panel. Nag-short circuit ang mga kable. Ang mga ilaw ay nagsimulang mag-flash. Hindi na alam ng operator kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng ballast system. Para kang nagmamaneho ng nakapikit. Nagkukumahog ang crew na maglinis at mag-ayos. Bandang 11 p.m., naibalik nila ang kuryente sa panel. At doon nila nakita ang hindi nila inaasahan. Ang mga valve ay bumubukas. Ang mga forward ballast tank ay napupuno ng tubig. Unti-unting tumatagilid ang rig pasulong. Walang training ang crew para sa ganitong sitwasyon. Walang nakasulat na emergency procedure, kaya nag-improvise sila. May nakakaalala sa brass rods, mga testing tool noong ginagawa pa ang rig. Isiniksik nila ito sa valve controls para piliting isara ang mga balbula. Ang hindi nila alam, ang ginagawa pala nito ay kabaligtaran. Mas binubuksan nito ang mga balbula. Mas maraming tubig ang pumasok. Mas lalo pang tumagilid ang rig.
5 degrees, tapos 10. Ramdam na ang bigat ng pagkakamali. At dito, lalabas ang mas malaking problema. Ang ballast pumps ay nasa likod ng rig. Habang bumababa ang harap, nawawala ang suction ng mga pump. Hindi na nila kayang ilipat ang tubig. Permanenteng nakatagilid na ang rig. Pero hindi pa doon nagtatapos. Sa loob ng forward columns ay may chain lockers, lagayan ng malalaking anchor chains. Ang mga bukasan nito ay 80 talampakan sa ibabaw ng tubig. Pero dahil sa pagkakatagilid, lumubog ang mga bukasan sa ilalim ng dagat. Hindi watertight ang mga locker. Libo-libong galon ng tubig ang pumasok. Umabot sa 15 degrees ang tagilid ng rig. 12:52 p.m. February 15th. Nagpadala sila ng unang mayday. We have a severe list. We need immediate assistance. 3 supply vessel ang agad na pumunta sa Ocean Ranger. Ang Seaforth Highlander ang pinakamalapit. 6 miles? Ang layo. Sa bawat segundo, lumalala ang sitwasyon. Patuloy na tumitindi ang tagilid. 20 degrees. Hirap nang tumayo ang crew. Dumudulas ang mga kagamitan sa deck. 1:30 a.m. Ipinadala ng Ocean Ranger ang huling mensahe. 84 na lalaki ang umalis sa rig. Sumakay sila sa mga matingkad na orange lifeboats at bumagsak sa nagyeyelong North Atlantic. Lahat sila ay basa, nilalamig, naghihintay ng saklolo. 2:14 a.m. Dumating ang Seaforth Highlander. Nakakita sila ng flare. Isang lifeboat na may hindi bababa sa 36 na lalaki sa loob. May pag-asa, pero kulang ang gamit nila. Isang cargo net, isang grappling hook, ilang pirasong lubid. Naghagis sila ng lubid. Kumapit. Nakita ng mga lalaki sa lifeboat ang rescuer. Tumayo sila. Lumapit sa lubid. Inalis ang kanilang safety belts. Sa isang iglap, nagbago ang lahat. Nawala ang balanse ng lifeboat. Tumagilid. Umikot. Tumaob. Lahat ng 36 na lalaki ay nahulog sa North Atlantic. Isang sandali. At wala na silang masandalan. Naghagis ang Seaforth Highlander ng life rings at mas maraming lubid. Pero ang mga lalaki sa tubig ay nasa hypothermic shock na. Hindi na makakapit ang mga kamay. Isa-isa silang lumubog sa ilalim ng alon. Walang nakaligtas. 3:07 a.m. nawala sa radar ang Ocean Ranger. Ang unsinkable rig ay tumaob at lumubog. Lahat ng 84 crew ay nawala. Walang kahit isang survivor. 22 bodies are recovered. Ipinakita ng autopsy na lahat sila ay nalunod dahil sa matinding hypothermia. Sumunod ang isang napakalaking investigasyon at ang natuklasan nila ay nakakabigat ng loob. Zero formal training ang mga operator. Walang certification. Walang nakasulat na emergency procedures. Natuto lang sila habang nagtatrabaho. Kung may tamang training, malalaman sana nila na ang pneumatic valves ay fail-safe, na ang pag-jam ng brass rods ay magbubukas sa mga ito. Pero walang nagturo sa kanila. Hindi maitatanggi ang mga design flaw. Ang salamin ay hindi pumasa sa industry standards. Ang mga standby vessel ay walang specialized rescue equipment. Walang survival suits ang rig. Patong-patong na pagkukulang, lahat pwedeng maiwasan. Nag-file ng wrongful death lawsuits ang mga pamilya. Tumagal ng maraming taon ang laban. Sa huli, nagsettle sila sa humigit kumulang $20 million. Ang bawat pamilya ay nakatanggap lang ng sa pagitan ng $20,000 to $270,000. Samantala, ang kumpanyang may-ari ng rig ay nakakuha ng $40 million. Kumita pa ang kumpanya pero may nagbago. Dahil sa trahedya, naglabas ang Canadian government ng 136 recommendations. Lahat ay ipinatupad. Ngayon, bawat offshore rig ay may survival suits para sa bawat manggagawa. Dobleng dami ng lifeboats kumpara sa crew. Binago ang disenyo ng ballast control rooms. Itinatag ang Offshore Safety and Survival Center para sa mandatory training. Hanggang ngayon, naroon pa rin ang Ocean Ranger sa ilalim ng dagat. Na-recover ng mga diver ang solenoid valves at nakumpirma kung ano talaga ang nangyari. Hindi ito natural disaster. Isa itong organizational failure sa lahat ng antas. 84 na lalaki ang nagbayad ng buhay dahil sa kayabangan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content.
Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.